Putang na, sulit pare. Sulit ba? Oo. Sulit pa yung gala ko? Sulit kami. Sulit na kami, sulit na. Ikaw, mukhang hindi ka pa solve ba? Solid ako, tangin na, yun na yun. Ha? Sama, kapatid mo. Solid nga. Ha? Lakas. Solid ba? Solid na solid. Solid na solid. Dame tu cosita. Boring yung buhay na to. Siyempre, makaalis tayo. Lipat. Nasaan pa si Palmon? Di ba, nasa Balmon. Yun, si Palmon. Tatransform. Lightboard. Ano sa bahay niya? Tol! Ano? Wala ako, tol! Ano? Gusto ko kumain! Hindi naman naman ni mami! Kain tayo! Gutom na ako. Lobot na ako. Lobot din ako. Hindi na lobot. Ano ba kaya? Ha? Lobot na kami. Lobot. Ikaw. Ano ba gusto mo? Tama. May dala pa kami dito. 300 na lang. Dala ko. Ikaw, tol. Dala ko pa. 300 na lang. Ano? Gusto nyo? Ilan? 300 na lang. 150 boss. Okay ka na ba? Hindi. 50. Hindi makatarungan yun. Sige, din na kami. Deal, 150. Deal. Sama natin. Tara. Ano na? Oy. Ano nga? Cash muna, cash. Cash muna. Huwag ka na mamadali. Oo nga. Ito. Huwag mo na. Magkano ba yung budget mo? Huwag kayo magmamadali. Huwag kayo magmamadali. Gawain ito ng mahiwagang pantakan. Wala, basbasan mo natin. Kaya ako. Pera na. Mga sabik na sabik to ah. Mga sabik-sabik. Napagat ka na. Kaya na. Lapagasan ng lapag. Cash, lapag. Utang. Bakal na mukha nyo. Utang ka. Sandali. Para walang dayaan. Napangas ka na. Takalan yan. Takalan yan. Takalan ha. Takalan yan. Saan natakal yan? Ay, reklamo ka pa. Takalan yan. Bayad. Bayad mo na. Utang. Bawal, cash. Utang. Ano? Tigas? Hindi mo yung kailangan yan. Oo, saan pupunta? Bakit yung sailor? Ang pangit ang items nyo! LFA! O nga! Sorry pa. Tingnan mo. Lakasan mo kung solid. Ano kaya gago? Tangina mo sakit. Ano? Yung pagkain. Kain tayo! Yan ha. Kakayanin mo na yan. Hindi ko ba gagano, no? Nakaharap si Jaja, tumalikot si Jaja sa camera eh. Hoy! Basta kayo! May pagkain pa kayo dyan? Sabi ko pagkain! Pagkain, gutom ka na talaga. Sabihin mo dapat. Gago. Huwag ka kayo natao, tangin. Tutong na ako, ha? Kain na kayo ako. Kanin! Kanin na naman. Kanin mo kasi putanin eh. Go. Matapos.